Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sagi ko na mga maranosong, di na mga rinarina. Sitan ako na hindi ko kurmatan sa ging gaya mga ginawa itano, mga bulew at ano sa tarbiya. Nadasal ako kung sa giyang kaiya matayda din so sigarita kan. Kung nakalalamitan no si ko yung ngaranin, nadasal ako kung nawaf akan. Nataman sa di kan dudi agyang kaiya arikula kan na si Princess sa Bibilab. Nasi ko na rin si Sampor na sa agyang kaiya ay do na inawaki ay do si Perot. Ako nakalamitan no si Kuya nga rin dasal ako ko Princess sa Kaira. Ay nataman sa di kan daw dayag yung kaiya matayda bay. Ada selakaw ki putre pakainggit. Aw nataman na sa di kan daw dayag yung kaiya kambela o makiraga. Paano niya naginan sa taybi bay. Ako nakalalami ano si Kuya Lano yan naginan na so taybi. Dasal ako ko pretty ginan sa pretty ay dua. Sasay mantuay kagi dan penamijera ipalilalilang ko. Ako di kagi ginawa di kano panggaway na kagi tinira ko. Idula anak ko na si Clarita yaman niya naku na rin awapa kagi mapapayay pare na rin away nagusto kiya kairana anak ko na rin kulay karin siya sa bibilang penepamakinag pamasa kadayay dia matay dinay anak ko na rin pero karin siya isang kairay katana mo niya ito rin nga pumakay na giniyain namuda makiragay katatana kamatan doon ako punari pakain kita iyay masiyanain sekarit tariin yang
ya maembu binara mapapena lamatain nakau nare kambelam agita ibi naina ayadina soparete inokagia midera ami apa menagio deto apa gua soraina ngakan denere bunaem asaka dia peribunena sorana nasi sandena muda saya muda sako saumpong ini wae kagie muda sako yama ini anak penggena di kodena morogeni wae tanga tarabiarim estaka dia binatang ko wana emia serobi ngamudei amatira garim ayama enaniena depanur namas noata bini warila